Awan ka mo, awan ka mo. Magkilikot ka mo na. Usap ko pa din ang isa. Ayat ko. Okay. Lari kamu. Karena patok kamu lihat orang kawai itu.
betul. Ayo lagi bayar bayar. Ya sudah. Kamaya ko totoo, takot antok lang niya. Tahalan sang totoo, sumagnat ng tulog. Sasatok. Na, baka muna ako paglawan. Magbalik siya sa puwad niya. Sumay ka mo ino, atas sa huyan, dumag siya. Ika mo rin atas si Nuda, ika mo. Sabulakin nyo naman sinsin. Sabulakin nyo naman. Sabulakin nyo naman sinsin. Wala pa ka muna na lang ng sindihan. Sumayroon yan. Magita-ngita ka mo. Silasa. Sila na. Lihat ko na. Ini nyo naman yan. Ini nyo naman yan. Yan ito na isa. Okay, mga talingkot ka mo. Ba't amak kita sa binulihan? Oh, lingkod ka mo. Lingkod. Lingkod ka mo na unahan. Ito na. Ito na helicopter. Na. Continue.